congratulations kasi ang layo-layo na po ng narating ng Chef Ives Paragis. I think kapag maganda talaga yung intention ng heart, ang intention ay makatulong, marami talaga itong maaabot na people. So I'm so happy for you. Sana wag kang magsawa na mag-share nitong blessing na ito sa maraming mga tao. And I know mas marami pa tayong matutulungan. Thank you so much.